Good day mga tropa Lodi, meron ulit tayong isang idadiagnose na motor dito, Mio i125. Ano po? Meron siyang knocking and then unstable idle. So ngayon, ito po, binuksan na po natin. Yung ingay po na nanggagaling sa unit ni customer is yung dun sa camshaft ng motor. Yun po, kita natin nagasgas na po siya. Bali, ang nangyari sa kanya is lack of lubrication. Kaya po nagasgas yung cam ng motor ni customer. Bali, bubuksan po natin yan para po ma-check natin. Tapos dadiagnose din natin kung ano yung sumira sa kanya talaga para po makita ninyo po. So ayan na po, bali natanggal na yung cylinder head tsaka po yung cylinder block. Bali tatanggalin na po muna natin yung camshaft para po makita natin ng actual kung ano po yung naging cause ng ingay ng motor ni customer. Ano po? So ayan po, tanggalin na natin yung rocker arm para po makuha natin yung camshaft ng motor ng customer. So, ayan po. Yun nga po, doon nga po nagmula yung ingay or yung knocking sound. Tapos, nag-unstable idle na rin kasi nauka po siya doon sa may decompression. Doon po siya mismo nauka kaya nag-unstable idle. Ngayon, nahanapin po natin kung ano po yung sumira po talaga sa kanya. Ano po? Bali, nag-lack of lubrication po ang nangyari sa unit ng motor ni customer. Kaya tinanggalan na natin yung cylinder block para makita nyo rin po kung bakit kinulang siya ng lubrication. Ngayon, ito na po yung cylinder block ng motor ni customer. Bali, pag-check po natin, ayun, meron nga pong malalim na part doon sa loob ng cylinder block na laging nagiging problema ni M3 pag nalaps po tayo sa pag-change oil or lumampas po tayo sa standard kilometers ng pagpalit ng langis. Yan, dyan po siya lumulusot. Yung sobrang oil na hindi na po na-scrape ng piston ring, kaya po lumulusot na siya sa ibabaw ng piston. Yun din po yung madalas na nagpapalagkit ng langis. Ngayon, ito po yun. Kaya po nagka-problema po yung cylinder head ni customer or yung cam. Bali dito po sumusuot yung langis pag nag-pump po siya. Diyan po sa butas na yan and then lumalabas po dyan sa maliit na butas na yan. Bali nag-i-spray po siya sa ibabaw ng cam. Ngayon po, pagka po ganito yung kulay ng loob ng engine nyo, dapat po ipapa-flashing nyo siya or papa-engine reflashing para po matanggal yung mga dumi na yan. Kasi kahit palitan po natin ng bagong langis, hahalo lang po yan dun sa mga oil na bago and then madali niya pong susunugin kaagad dahil marumi po kaagad ang loob ng engine. Kailangan na po siya ng reflashing. Kaya po nagkakaproblema po yung pump ng oil dahil po doon sa butas na yun nagbabara. Yun po ang nagiging problema talaga ni M3. Diyan po sa butas na yan. Pagka po nagbara siya, humihina po yung pagpump ng oil.